Uy, kunol ba niya? Uy. Basta! Kaya ano ka? Uy, i-dep! Pas, i-dep before and after! Ano diya? Ano? Shortcut? Masulod ko din. Hindi. Videoan mo ka manawag ko? Videoan mo manawag. Sikat. La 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 la. La la la. La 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 la. Bulsa na dito, Raymond. Sta. Gabi na. Gabi ang bali na ito. Tagol 50 ko no litro sa coke. Hindi kaya nalakton, hindi basi-basi. Kung gusto mo ito pa, hintay nga coke dito. Naog ka sa dalawang. Naog ka. Ikaw to, naog. Kung gusto ito pa, hintay nga coke dito bakas dalaw. Naog ka? Kuha ko ba star di ba kulot? Baligyan ko sa sardinas. Tag 150 isa. Bakal ka mas dalawang to eh. Kung hindi mo magbakal? Hindi mo bakal. Tinawag ka mo tiyan. Naog ka mo to na? Magkita ya? Amo ni tutuod ko tayo makulot. Wala ay malakton mo antes ka makaabot sa gym. Papicture nga po! Papicture nga po! Papicture nga po! Last na abs ko. Din na. Model sang ano. Model sa modes. Mood. Amo na ka doon guys, ora guys. Si zoom ta para makita mo. Para guys, na. Drop na guys. Drop na guys. Drop na man guys. Guwapo. Pwede ba makulot kaya? Dala mo. Uy, grabe namin. Oh. Di paano na natin sa boting mga scenes? Siyempre, akwato nila isa-isa ta. Picturean ta ka mo. Nami nila. May tail ka ba? Kapuway pa na sa Sige, linggo. mga tsura tingran. Uy, lag lang. Ara, shortcut ko tsudra. Kagi ko tsudra ka ba? Shortcut ka daw. Shortcut ka daw. Guys, kung gusto niya magsulot sa team ni Coach Kulot, jagingon niya sa alin sa dalawa mas tas babaw di. Coach! Mo diyon. Ang ilaya pa na. Okay mo, basta ka. Dire ka shortcut to. Dire ka shortcut to para medyo sakit-sakit. Dami oh. Nilalakat ko na mga talis labi, hindi lang direct. Grabe lang talaga.